Medyo okay na ho ako. Hanggang lang ho ng pakiramdam na nailabas ko na ho sa inyo lahat-lahat. Pasensya na ho kayo kagabi, ah. Pakiusap ko lang ho sana sa inyo na sa atin lang ho yung napag-usapan natin kagabi. Ako, anak, makakaasa ka sa akin. Salamat ho, ah. Sir, Hinahanap ko si Rian. Nakita mo ba siya? day off niyo po ngayon. Day off niya? Opo. Ganun ba? Kasi sinusubukan ko siyang tawagan pero hindi siya sumasagot tapos naka-off pa yung phone niya. Sabi niya po, magmumuni-muni daw po muna siya sa tabi-tabi. Sir, subukan niyo na lang po munang tawagan ulit. Sige, salamat ah. Sige po. Anong oras na ho kaya? Bakit, anak? Anong meron? Hindi ho, may nakalimutan lang akong tawagan bago ko pumunta dito. Naku, anak, walang signal dito, ha? Yun nga ho, eh. Oo. Sino ba tatawagan mo? Boyfriend mo? Lang, si Ethan po. Kasama ko po sa military. Isa po siya sa mga taong kailangan ko pong gamitin para matupad ang gusto ng tatay. Ayaw mo siyang mag-alala, no? Importante siguro siya sa'yo, no? Anong problema? Hulaan ko. Si Rian na naman yan, no? Kasi hindi ka ganyan pag may problema sa trabaho, eh. Saka balita ko, unting-unti na nagiging okay si tita. So malamang si Rian nga yan. Jessie, pwede ba hayaan mo na muna ako mag-isa? Ethan naman, eh. Para naman hindi tayo magkaibigan yan, eh. Di ba friends na tayo ulit? Mabuting tao si Ethan na. Alam ko na mahal na mahal niya ako. Eh, hindi madali itong panloloko sa kanya na ginagamit ko siya. Nadadami lang naman siya dito na wala naman siyang ginagawang masama. Alam mo, anak, dadating naman yung tamang panahon na maaayos mo ito lahat. Sana nga ganun kadali lang yan. Sana pwede kong talikuran na lang lahat ng to. Sana pwede dito na lang ako. Para hindi ko na ho kailangan harapin yung mga taong niloloko ko na. Gusto ko rin na nandito ka. Hindi lang ako, lahat sila dito. Pero alam mo, hindi mo pwedeng takasan ng problema. Kailangan mong harapin. Paano ako nagkamali ako? Anak, pag puso ang pinaandar mo, tandaan mo, hindi ka magkakamali. Si Rian umalis na naman na hindi nagpapaalam sa akin. Nakakatawa ba doon sa sinabi ko? Ha? Kasi parang linya ko kasi dati yan sa'yo, eh. Eh di ngayon, naiintindihan mo na kung ano nararamdaman ko, ha? Ethan! Ethan, sandali lang. Ito naman, no? Hindi ba pwede mag-joke? O sige, eto, seryosong usapan. Ang tanong, pareho ba kayong ng pagmamahal ni Rian? Mahal na mahal ka rin ba niya kagaya ng pagmamahal mo sa kanya? Kasi kung pareho kayo, edi sana walang ganitong issue, di ba? Rian, kainin mo lahat yan, ha? Bagong pitas tong mga to. Ito, Rian, paborito mo to. Ako, hindi ko ito makakain lahat. Napakarami nito. Kaya mo yan. Paghahati-hatian na lang namin yung mga kasamahan ko sa ospital. Napakarami. Rian, Po. maraming salamat sa mga binigay mong mga gamot, ha? Salamat, ha? Salamat. Pagbalik ko ho, susubukan ko po magdala ng mga ilang gamit para ho sa inyo dito. Ingat ka, Rian, ha? Yes, na ako na. Anak, mabuti kang tao. Kaya nandito lang kami pag kailangan mo kami. Hindi ko talaga maintindihan kung bakit kailangan mong gawin to. At hindi mo ba kilala kung sinong tao yan? He is a person of interest sa maraming krimen. Ilalagay mo sa masamang posisyon ang opisina ko pag ginawa mo yan. Hindi lang ito tungkol sa negosyo ko. Tungkol din ito kay Arabella. Arabella,
Anong koneksyon kay Arabella? Kailangan ko malaman ng totoong nangyari tungkol kay Arabella. Wala! Ginawa na natin ang lahat, pero wala tayong nakuhang ebidensya laban kay Tiago. And the only way for me to know the truth is to get his trust. Ngayon, kapag nakuha ko ng tiwala niya, madali ko nang malalaman ng totoo. Hindi ba yun ang mission mo? Ang malaman ng tungkol kay Tiago! Hindi ba nagtayo na ako ng task force para lang kay Tiago para imbestigahan siya? Kaya hindi mo na kailangan gawin to. Hindi ako papayag. Hindi pa pwedeng wala akong gawin, Marshall. Ito lang ang paraan. Para saan ang katotohanan ang hinahanap mo kung ilalagay mo ng sarili mo sa kapahamakan? Ha? Kapag may nangyari sa'yo, hindi ko mapapatawad ng sarili ko. Cut the deal. Stop it! It's final. No! I will do it my way. Hello? Miss, nasaan ka ba? Dumating dito si Ethan, hinahanap ka. Ganun ba? Sige, sabihin mo na tatawagan ko na lang siya. Sa hospital ba, Bes, hinahanap ako? Hindi naman. Ang alam ko, yung meeting natin, bukas pa naman para dun sa medical mission. Sige, nandito na rin ako sa quarters. Hoy, ikaw. Bilisan mo, ha? Naku, yung papaitan mo, magre-revolusyon na naman ang dahil sa'yo. Sige, sige. Pa. Oh, ano yan? Mabuti naman sinagot mo ang tawag ko. Ayan. Andiyan ka pa ba? Yes, pa. Sorry, wala ako kasi masyadong oras kaya hindi ko nasagot yung tawag niya. Ganun ba? Well, anyway. Kumusta na ang mga kalaban? Mukhang paniwala sila sa'yo, ah. At ikaw, ah. Kung pagsalitaan mo ako doon, Seven, para bang nangingit-ngit ka talaga sa galit. At kung kampihan mo yung Marshall na yan, para totoo. Kaya ako lang naman ginawa yun pa para hindi ako nahalata. Alam ba sa galing mong magpanggap? Kahit na ang mama mo napapaniwala mo, galit na galit sa'yo. Abuti na lang at napaliwanagan ko. Alam ko namang hindi mo gagawin sa akin yun, di ba, anak? Sabi na lang ako kay Ma. Sorry, ah. Okay, o nga pala. Pabalik na nga pala si Pascal. May nakakita kasi sa kanya sa Taiwan. Kanya kailangan umalis na siya ron. Confirmed ang location ni Pascal sa Taiwan. Nagkaroon ng operasyon para humahuli siya, pero nakatakas rin. Wala siyang ibang pagdadaungan kundi isa sa mga probinsya dito sa norte. Sir, may pit ng binabantayan ng mga daungan sa Ilocos, Pangasinan, Cagayan, Quirino at Aurora. Yung malaking kargamento ng grupo sa Aurora. We were going to verify that, sir. At may nakuha rin kami impormasyon na nagsimula ulit sila ng bentahan ng barel doon. Pero hindi pa sila nahuhuli. Sir, mas mailap ang grupo nila ngayon. Captain Del Ferro, Sir. mobilize Special Force Aguila for immediate deployment. ASAP. Copy that, sir. Balik na siya rito, dala-dala ang mga armas at dadaong yata siya sa may Pahardo, Aurora. Pero ang sabi niya, itatawag daw muna niya sa atin kung anong araw at oras. Meron naman tayong mga kaalyansang sasalubong sa kanya ro sa Aurora. At alam ng mga taong yun ang pasikot-sikot doon sa mga bundok. Kanya, kung tutuusin, hindi ako masyado nag-aalala ro sa pagdating ni Pascal. But, mabuti na rin sigurong magtanong-tanong ka dyan at mag-imbestiga ka kung meron man lang silang intel report tungkol kay Pascal sa pagdating niya rito. Buti na yung nakakasiguro tayo. Rian? Yes, pa.
Siguro kailangan ko na umalis. Rian, Pa, mag-iingat ka lagi, ha? ikaw rin pa. Ingat ka lagi. Alam ko na alam ninyo yung kalagayan ng restaurant natin ngayon. Pero huwag kayong mag-alala kasi I assure you na ginagawa natin ng paraan lahat. Huwag po kayo mag-alala, ma'am. Gagawin pa rin namin ng maayos ang trabaho namin. Maraming salamat kung ganun. Sana huwag kayong mawala ng gana, ha? That's okay. You can all go back to work. Okay. Kamusta na? Hindi masyadong okay kasi I just told them the bad news. As expected, down ang spirit nila. Sayang, hindi kita matutulungan sa bagay na yan. I'm a military man all my life. Not a businessman. Buka na. Papahanda ko na yung lunch mo. Sana maintindihan mo yung desisyon ko. Alam mo naman yung pinagdaan natin kay Tiago. If you pursue your plans with him, baka lalo na maging complicated ang lahat. Papahanda ko na yung pagkain. Rian, may problema ba? Kasi kung meron, pakikinggan kita. Gagawa ko talaga ng paraan para maayos to. Walang problema sa'yo, Ethan. Ayoko na maging pabigat sa'yo. Yun lang. Lalo na ngayon, ha? Rian, kahit kailan hindi ka naging pabigat sa akin. Alam mo naman na parte ka na ng buhay ko eh. Alam ko. Oh, Alam mo, nagpapasalamat ako na ganyan ka sa akin. Mabuti kang tao, Ethan. Mabuti kang anak. Mabuti kang kapatid. At nagigilty ako. Kasi hindi ako kasing buti mo. Rian, kung inaalala mo si nanay o kaya si Claire, huwag kang mag-alala. Kasi lahat ginagawa ko para sa pamilya ko, lahat binibigay ko sa kanila. At yun din ang gagawin ko sa'yo. Sir, handaan yung tropa. Nasabihan ko na rin sila ng kaunti tungkol sa operasyon natin sa Norte. Susunod ako, sige. Sige, sir. Aalis ka? Oo, Rian. Baka matagalan. Kaya sana habang nasa malayong lugar ako, sana patuloy pa rin tayo makapag-usap, ha? Nakahanda na ba ang lahat ng tauhan natin? Handa na po, General. Pati yung yating gagamitin namin papuntang Aurora. Papalaot po kami bukas ng gabi. Okay, good. Siya nga pala. Baka sa'yo na diretsong tatawag si Pascal, ha? Tiyakin mo lang na makukuha niya yung mga armas. General, kailangan lang po natin malaman kay Rian kung may alam na ang mga militar. Oh. Ayan. Buti naman nandito ka na. Pinag-uusapan ka lang namin ni Franco, eh. May nasagap ka na bang impormasyon para sa amin? Abay, magtititigan na lang ba tayo? Ha? Punta na ho sila sa mga probinsya ng North Luzon. Wala lang hong kasiguraduhan kung alam na nila yung tungkol sa Aurora. Inaasahan ko na nga ba yan, eh? General, pwede nating ilipat ng ibang lugar si Pascal. Madali ang kasi ang ginawa nilang pag-alis ng Taiwan. So sigurado ko na hindi nakapagkarga ng maraming gasolina yan. Kaya dapat mabilisan din ang paglilipat niya ng mga armas sa yate. At higit sa lahat, dapat hindi malaman ng mga militar kung saan mismo lalapag si Pascal. Rian, inaasahan kong magagawa mo ng paraan ito. Good. Kumusta ang bakasyon? Ayos naman. Tahimik. Wala ka eh.
Sweet mo talaga sa akin, ano? Sa susunod, baka gusto mo akong isama dyan. Sigurado akong mas mag-enjoy ka. Galingan mo kaya yung pagsunod-sunod sa akin? O baka nagpapahuli ka talaga? Kung ginalingan ko yung ginagawa ko, mawawala ang lahat sa'yo. Pati na rin kung ano yung tinatago mo. Ayoko sa lahat yung pinag-iisipan ako ng masama eh. Wala kang tinatago. Baka ikaw. Bakit hindi mo ako sinumbong kay na Papa? Rian, baka iniisip mong nagiging maluwag na ako sa'yo. Nagbibigyan lang kita. Pero hintayin mo. Maniningil ako. Mura lang bagay dyan, kaya subukan nyo. Mura lang yung iba dyan kasi ako yung may gawa. Oo, yan, bagay na bagay yun sa'yo, Mars. Claire! Ivan, sandali lang ah. Nagbibenta pa ako. Sino siya, Claire? Oo nga, Claire. Sino siya? Boyfriend mo? Hindi si... Kuya Service yan. Kasi meron siyang malaking utang sa akin kaya binabayaran niya. Sayang naman, ang cute pa naman. Uy, cute pa naman. Hi, Amiyan nga pala. Ay, hello. Nga pala. Ako nga pala si Ivan. At hindi lang ako service ni Claire. Superhero niya din ako kahapon. Kung hindi dahil sa akin, siguro na-hold up na yan. Kaya sa tingin ko quits na kami. Ganun ba? So, ibig sabihin, available ka na? Abay, oo naman! Nabili mo na ba yung cellphone? Di ba hindi pa? Ibig sabihin nun, hindi ka pa available. Kaya akin ka lang. Tara na. Ibig ko sabihin, tara na. Tulungan mo na ako. Tara na, bilis ako. Diyan ko na lang ilagay yung mga gamit. Dito. Tapos patulong naman akong ilatag tong kumot. Yan. Kami na. Salamat. Yan, pag ito na lang. Yan. Anong gagawin mo? Kailangan ko i-post yung mga pinamili natin sa social media para maraming buyers. More buyers, more money. Diba? Bakit parang sobra-sobra naman yata yung pangangailangan mo sa pera? Sobra-sobra talaga. Bakit? Di ba yung nanay ko na comatose? Pero gising naman na siya. Kailangan pa rin ng maraming pera para sa therapy niya. Bakit ikaw lang naghahanap ng pera? Nasaan ang tatay mo? Wala na. Kaming dalawa na lang ni Kuya yung kasama ni nanay. Hindi naman kalakihan yung sinasahod ng kuya ko, kaya siyempre kailangan ko tumulong. Ikaw, isa yung pamilya mo? Wala na akong pamilya. Maaga ako na ulila. Pero may mga umampo naman sa akin na kahit na hindi ko sila kadugo, pinalaki nila ako, tinuring nila ako na parang pamilya. Teka lang, di ba tayo tapos? Kasi kailangan na umalis eh. Hindi ka pa pwede umalis kasi kailangan pa kita. Anong kailangan mo sa akin? Kailangan ko ng model. Madali na. O, ito. Madali. Ayan, suotin mo yan, ah. Ayan, ito. Hindi ako marunong yan. Akong bahala. Turuan kita. Okay, game? O, sige. Hindi, sige, sarado mo pa. Okay na yan, okay na yan. Pwede na yan. Tapos, straight body. Chin up ka ng... Yan, ang ganda niyan. Yan. Yun, no? O, talikod ka para yung likod makita nila. Mukha mo, itil. Tapos, pakita mo yung panga mo, yung ang malakas mong panga. Yan, tapos tingin ka sa camera. Yan. Yan. Paano? Yung parang nagpapakute ka lang sa akin. O yan. Sige pa. Yan. I was made for you, but you were made for me, baby. We were meant to meet and fall in love.
Hello? Magandang umaga sa iyo, Corazon. Actually, mas maganda ka pa sa umaga, Corazon. Pasensya na, Corazon, ha? At maganda lang talaga ang gising ko. Medyo nagbibiro lang naman. Sige, Tiago. Papahanda ako ng mga documents. Tapusin na natin to. That's nice to hear. So, would 3 o'clock in the afternoon be okay with you? Partner? Sa darating na linggo, magkakaroon tayo ng medical mission sa Aurora. At gaganapin ito sa Dakuyon, Aurora. And we are requested to participate. The following are requested to attend: Lieutenant Abarquez, Lieutenant Bonifacio, and Lieutenant Dagdag. Gusto kong paghandaan ninyo ang pagpunta sa medical mission. 2 araw lang naman ito. Aalis kayo dito ng Sabado, and by Monday, you will be reporting back here. Rian. Halika. Wala pa ho ba yung iba? Walang klase ngayon, Rian. Meron kasi akong important meeting today eh. I'm sorry, hindi kita na-inform. Ayan tuloy, napapunta ka pa dito. Wala po yun. Magpapaalam lang din po sana ako sa inyo eh. Baka hindi po kasi ako maka-attend ng ibang class po natin. Meron ho kasing medical mission sa Aurora, ma'am. Ah, talaga? Alam mo si Jessie, nagpaalam din sa akin eh. She needs to be in Aurora and she's leaving tonight. Upo ka nga. Upo ka. Thank you po. Binigyan ko si Jessie nito eh, to keep her safe. This is actually mine. And ibibigay ko na lang sa'yo. Ako, ma'am, wag na ho. Hindi ko kailangan. I want you to be safe, Rian. Tsaka para hindi rin ako mag-alala, sige na ako naman. Hindi ho, ma'am. Wag na ho. Sige na, Rian. Please. Please. Thank you. Salamat po, ma'am. Kumusta nga po pala yung restaurant, ma'am? Ito, hinanda ko na yung mga papers para sa investor ko. Good afternoon, ladies. Am I late? By your silence, I will presume that I'm right on time. Siya ang investor ko, si Mr. Santiago Guerrero. That's me. If I'm not mistaken, ikaw yung nasa event. Ikaw yung nagpalayas sa akin. Corazon, kasali ba siya sa meeting natin? Or nandito lang siya para palayasin ako ulit? Wala naman pong ganun mangyayari. Basta wala lang pong gulo. No, siguradong walang gulo. Because actually, kanya ako narito. Eh, para ayusin ang gulo, yeah. So, shall we proceed with our meeting? Of course. In private? Sige po, mama. Una na po. Hatid kita. Excuse me, in the meantime, you may order what you want. Miss, could I have a glass of red wine? Rian, can I ask a favor? Pwede ba sa atin na lang dalawa tong pagkikita namin ni Tiago? Lalo na kay Marshall at saka kay Jessie kasi ayaw lang sila mag-alala. Ma'am, bakit po siya? He offered and I badly needed help as soon as possible. Don't worry, I'll be fine. Thank you.
Well then, it's official. We're partners again. Corazon, I promise you, you will not regret this. Your hands are as soft as ever. Well. May date pala kayo. Hindi ko alam. Hindi kami nagde-date, Amelia. Oh, dalawa lang kayo. May pa-wine pa kayo, may pagkain sa mesa. Kahit na sinong tanongin niyo dito, iisipin na nagde-date kayo.